Dito sa Camarines Trade and Investment Center Building sa BMC Road, Panganiban Drive, Naga City, matatagpuan ang Southeast Asian Institute of Computer and Technology. At dito nyo rin makukuha sa mga naghahanap at gustong matuto ng Japanese language o Nihongo at gustong makapagtrabaho abroad ang ino-offer ng provincial government ng Camarines Sur sa pangunguna ni Governor El Rey Villaperte. Ang proyektong ito para sa mga nais magtrabaho at magkaroon ng oportunidad abroad. Lumilevel up na ang mga estudyante ng Japanese Nihongo class ng Southeast Asian Institute of Computer Technology sa BMC Road, Panganiban Drive, Naga City. Makalipas ang halos isang buwan nang magsimula ang mga estudyante, nakatutok na ngayon ang mga sensei o guro sa kung paano sila makikipag-usap sa salitang Hapon. As of now po, nasa ano na po, sa grammar. Basic po, tsaka basic po sir. Ang usually pa tinuturo namin is yung mga daily conversation po, yung mga basic daily conversation. Yung yung everyday nila, routine nila, yung about sa mga ginagawa na araw-araw. Then yung especially kapag may yung question and answer in Japanese nagkakanta kami ng conversation. Or okasan ba? Watashi ni tabi mo no. Nasa 30 na estudyante na ang enrolled ngayon sa Japanese Language Proficiency Class N5 at N4. Ang estudyanteng si JP, tila minamanilang ang language class na nasa N5 class na. Ohayo, hajimemashite. Watashi wa JP Olaguer-san desu. JP to yonde kudasai. Nijuro kosaide dokshin desu. Naga City karakimashita. Dozo yoroshiku onegaishimasu. Ako po si JP Olaguer. Pwede niyo po akong tawagin na JP lang. And 26 years old. Taga-Naga lang din po. Sa ngayon po okay naman. Progressive po yung aming pag-aaral. Sa ngayon po nasa pang 3 weeks na po kami at ongoing po kami sa pag-aaral ng Japanese at kung paano po kami mag-construct ng simple conversation or kaiwa. Dagdag pa ni JP, maganda umano ang programang ito ng provincial government ng Kamsur sa pamumuno ni Governor El Rey Villaperte, lalo sa mga katulad nila na nangangarap makapagtrabaho abroad. Sa ngayon po, actually nag-aantay po ako ng trabaho, kaya ang ginagawa ko po munang pang palipas oras is ang klase namin sa Japanese. Ang pinaka-aim ko po talaga kung bakit ako pumasok dito sa Japanese class is, syempre, makapagtrabaho sa Japan, para naman magkaroon ng oportunidad, para kung sakaling dumating naman yung oportunidad na yon, meron na akong hawak na certificate. Aabutin ng 3 hanggang 4 na buwan ang klase para sa mga estudyante na nagnanais matuto ng Nihongo para sa oportunidad at trabaho sa bansang Japan. Ang schedule namin is yung N5 Monday and Wednesday. Then yung N4 is Tuesday then Thursday. Kaya siguro paabutin ko ng 3 to 4 months kung 1 lesson per day. Jan Amador, CSN.